Kuha ang dashcam video na ito sa National Highway sa kurbadang porsyon ng Barangay Taisan, Sipocot, Camarines Sur pasado alas 5 ng umaga nitong Sabado, January 31. Maya-maya pa makikita ang isang bus na nasa fast lane hanggang sa ang pampasaherong bus na mula Metro Manila biglang umikot hanggang sa sumalpok sa kasalubong na motorsiklo. Dead on the spot ang rider at ang backrider ng motor na patungo sa ng Metro Manila. Ayon sa investigasyon ng Sipocot Police, nawalan umano ng kontrol ang driver ng bus. Yung driver, itong si Humphrey Cabilis, ay nagpreno siya, pero dahil yung kalsada ay medyo madulas, hindi kinaya ng kanyang guma, na-lost control siya, and umikot-ikot yung bus. Pansamantala namang nakalaya ang driver ng bus dahil sa reglementary period habang hinihintay ang desisyon sa kaso ng mga naiwang kamag-anak ng biktima. Nagkausap na umano ang pamilya ng mga biktima at kumpanya ng bus. Sa Naga City, patay ang isang 62 anyos na lolo matapos mabundol ng isang kotse ang minamaneho nitong motorsiklo sa General Luna Street, Barangay Dinaga, Naga City. Pasado alas 5 ng umaga nitong Linggo, February 1. Maririnig sa video ang sigaw at iyak ng isang babae. Kasaod maini na maagahon at around 5:40 AM. Munyang kaya madiradiklong pabaga ang araw kaya na oras. Duman pababa siya haling Tabuko Bridge. Pababa siya duman sa may pasiring nga sa tungod na haling ito kang Bravo. Oo, kang sa may Plaza Oragon. Si motor, yaon man siya nasa likodan itong kotse. Nasa likodan, according doon sa driver kang kotse, mapreno ko ta siya. Kaso, di ko maintindihan kung paano, imbis na preno, nag-accelerate. Nagpaspas lubog, kaya intiro niyang na manggaan sa likodan, si nakamotor. Kaangkas nito ang kanyang asawa, subalit napuruan ang senior citizen na nagmamaneho ng motorsiklo na idiniklarang dead on arrival sa ospital. Sugatan naman ang isang estudyanteng patawid sana ng kalsada matapos mabangga ng isang motorsiklo sa Barangay Pakul sa Naga City. Agad isinugod sa ospital ang biktima. Ayon sa Naga City Police, ang human error ang isa sa dahilan sa mga aksidente sa kalsada. Sa kadakulan kaya talaga kang sasakyan mo niyan, tapos si tao nagmamadali, data tao, kumbaga kulang ang pasensya pag abot sa tinampo, sa pag-drive, talagang iyan, nagkakaigo po ng aksidente. Ingat sa pagbiyahe, talagang i-check mo na ang sasakyan and pati na din ang sa diri ninda. Kung talagang fit to drive sin nga, dahil nakainom, dahil natutungta, pananing iwas aksidente. Huwag magpungit ang mga ESB na kung saan nagpo-provide po sila ng off-lang presensya. Lalo na po pag mga oras kang rush hour, ralaugan, pakaruluwasan po ka mga estudyante. Sa Libmanan, Camarines Sur, dalawang magkahiwalay naman na aksidente ang naitala sa Barangay Bagakay at San Isidro. Sugatan ang isang motorcycle rider matapos umanong mawalan ng kontrol hanggang sa sumemplang sa National Highway na sakop ng Barangay San Isidro, Libmanan, Camarines Sur. Pasado alas 4 ng hapon, February 1, nag-overtake umano ang rider sa isang tricycle na makikita sa video na tumagilid ng mawalan ng balanse sa kasumemplang. Wasak naman ang kaliwang bahagi ng mini SUV na ito nang masalpok ng isang pampasaherong jeep pasado alas 3 ng hapon, February 1 sa Maharlika Highway, Bagakay, Libmanan, Camarines Sur. Naka-signal light at papaliko umano ang kotse ng masalpok ng paparating na jeep. Wala namang nasaktan sa insidente. Jan Amador, CSN.